Yan na mapagpalang araw mga idol Luzon, Visayas at uh, Mindanao at sa ating pong mga kababayang OFW, sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa araw na ito, mga idol ay gusto lang natin magbigay sa inyo ng uh, reaksyon uh, patungkol po kay Kuya Bong. Kung ating pong matatandaan ay may video pong uh, nilabas ng kabisnes na po doon po kay Kuya Bong. at uh, gusto ko lang ishare sa inyo ang isang pagkakataon na nagkita yung yung pagkakatao na nagkita kami ni Kuya Bong. Nung nagkita kami ni Kuya Bong ay kinausap ko po siya. Pero hindi ko po kinunan ng video kasi hindi ko alam, hindi ko alam kung ano yung magiging reaksyon niya dahil nga una pa lang kaming nagkita. So ang ginawa ko ay parang kaswa lang na pakikipag-usap sa kanya. Pero meron tayong ginawang intervention. Una, Sinabi ko sa kanya, Kuya Bong, congratulations. Ang laki na ng pinagbago mo. Sabi ko, sobrang nakaka-proud ka na ngayon. So, ngumiti siya. At isa sa naipasok ko agad na intervention sa kanya ay nung sinabi kong, sana Kuya Bong, huwag ka nang bumalik sa dati. Alam niyo, yung sinagot niya sa akin, sabi niya, ayaw ko na. Nagulat ako kasi, ang sinabi niya, ayaw ko na. Ay uh, yung sabi niya yung yung dati na yan, sabi niya, wala na, iwan ko na yan, iwan ko na yan. Ganun ganun siya magsalita. Yung dati, sabi niya, wala na, iwan iwan ko na yan, iwan ko na, yan, ayoko na, ayoko na, ayoko na. Ganun siya magsalita. Sa puntong yan, bagamat ganun lang ang kanyang mga binatawang salita, naramdaman ko na malaki ang kanyang pagsisisi doon sa mga nagdaan. Maraking aral sa kanya ang mga nangyari sa kanya. At isa pa sa kanya, uh, isa pa sa nasabi ko sa kanya, sabi ko kuya Bong, kapag nagtuloy-tuloy ang iyong pagbabago, ang mga babae na mismo ang lalapit sa iyo. Nabanggit din niya yung nasaktan siya. 'Yun tama ang hinaga natin noon, ano po? Tama ang ang sinabi natin noon sa mga reaksyon na talagang nasaktan siya sa kanyang mga nakaraan. Yun ang isa sa nakita at na, nasambit niya sa akin. O, oh, say, ayoko na. ayoko na. na uh, nasaktan ako. Parang ganun, ang, ganun yung kanyang pagkasabi. Yung time na yan, mga idol, hindi mm, ko lang nakunan yan ng video. It is because busy na ng, ano, ng uh, pamimigay. Busy ng pamimigay. Then kami naman, ako, nakapokus ako sa pagsasayos. So, ang sa akin, binabantayan ko yung mga kasama namin dito sa Bulacan ay uh, para maisaayos yung mga tao yun yung ano natin yun ang ginapanan ko so uh, hindi na ako nagkuha ng video sa sa usap pag-uusap namin pangalawa medyo nagbigay ako sa kanya ng reservation yun nga po dahil that was the first time na nakita kami at hindi ko alam ano kung ano ang magiging reaksyon niya kasi unang buti kong nakakasalamuha ko siya lagi sa personal so binigyan ko talaga siya ng respeto at pagkal pero nagulat ako nagulat ako. Kaya ho doon sa video na sinabi noon na uh, ayaw na ni Bong bumalik doon sa kanya, uh, narinig ko yan mismo sa kanyang sinabi. Narinig ko yan. At dito, mapapatunayan natin na talagang malaki na ang pinagbago ng isang kuya mong. Malaki ako ma ano ko ma masasabi ko sa inyo dahil siya mismo ang nagbitaw ng mga salitang uh, narinig ko mismo sa kanyang bibig. Yun ang pinakamaganda roon. Sa, pero sa atin lang mga idol, uh, ipagpasalamat natin na at least kahit papano, ang isa sa nakita ko dyan, tulad ng sinasabi nila, hindi siya binatawan ni ka-business. Kasi ano na lang, di ba, mga idol? Ano na lang ang nangyari kung, kung, na, kung pagdating noon ng pagkataon na parang kung suko na si ka ay binitawan niya si Kuya Bong. Ano ang mangyayari? Saan si Kuya Bong uh, pupunta? Ano na kaya ang kanyang magiging ganap sa kasalukuyan, hindi ba? So, at least dito sa ginawa ni ka ay nakita natin na talagang ang kanyang pasensya, pagmamahal, ay siyang nagtulak para hubugin patungo sa pagbabago ang isang Kuya Bong. At uh, naramdaman ko talaga sa kanya. Uh, ramdam ko sa kanyang mga sinasabi, yung kanyang uh, adhikain at uh, pangarap ano, na magkaroon ng pagkakataon na mayroon naman siyang makasalamuha sa kanyang panghapang buhay. Ano, may makasama siya. Pero natuwa siya nung sinabi ko sa kanya na Kuya Bong, kapag tuloy-tuloy uh, na ang pagbabago mo, maniwala ka. Sila na mismo ang lalapit sa iyo. Mamimili ka na lang sa kanila. So, itong mga idol na i-share ko lang sa inyo ano kasi uh, personal ko siyang nakausap. At nakita natin itong bagong vlog ni Mr. Kabusiness nang kumunta sila sa bahay na pinapaliwanag niya kay Kuya Bong ano po na hindi uh, ka dito, uh, ito ang bahay mo pero 'di ba pinagpipilitan hindi hindi akin 'yan. Uh, ako para sa akin, uh, kaya niya sinasabi na Uh, hindi akin yan kasi narinig ko sa kanya na ayaw na talaga niyang bumalik sa dati. Maaring uh, lagi niyang sinasabi na kung makakabalik siya sa kanyang dating tahanan, ay talagang mahihirapan siya. Mahihirapan siyang umiwas kasi nandoon talaga ang uh, pinagmulan ng kanyang mga bisyo. So, tama yung ano niya na talagang as much as possible, ayaw na niyang bumalik doon. Pangalawa, mayroon din siyang gustong patunayan. Eh. Nakikita ko yan sa kanya na gusto niyang patunayan sa mga kasama niyang kagwangan at the same time kay Mr. kay Mr. Kabusiness, kay Mrs. Kabusiness at Papa Dins na talagang seryoso siya. Seryoso siya sa pagbabago. So, iba, iba. Iba, iba ang pakiramdam nyo. Iba yung ano na makakausap niyo siya ng personal iba. Yun nga lang yung pagsasalita niya na ano medyo mabilis pa rin ano parang ganoon lang pero at least makikita mo yung may sense. May sense yung kanyang mga sinasabi. Kumbaga makahulugan yung kanyang mga binibitawang salita. At doon sa sinabi niya na malaki ang aral na nakuha niya doon sa mga nangyari ano po uh, about sa previous uh, love life niya. Eh, tunay nga na natuto siya sa kanyang mga nakaraan. And hopefully, mga idol, ano, uh, ipagdasal natin, ipagdasal natin ng isang Kuya Bong na kahit pa paano, ay makita na niya. Makita na niya ang kanyang minimiti. Kasi, uh, yan ang ano eh. Yan yung nabasa ko sa kanya eh. Nung nagkausap kami, yan yung nakita ko sa kanya. Lalo na nang sinabi ko sa kanya na Huwag kang mag-alala kasi sila na mismo ang lalapit sa iyo. So, kumbaga parang nag-iba yung kanyang ano, yung kanyang mukha, parang parang umiti siya ano sa mga ganyan. Uh, pagbibigay ng ano ng pag-asa sa kanya na hindi pa huli ang lahat. Yan ang pinakamaganda eh. Mayroon at mayroon. Ako naniniwala ako darating ang araw. Mayroon at mayroon. Mayroon taong ibibigay ang Diyos para kay Kuya Bong. Tamang tao, na magmamahal sa kanya at tamang tao na bubuo ng kanyang pangarap. Ako po si Taong Gala, mga idol. Kayo po, ano po masasabi ninyo? Dito po sa bagong video ni Kuya Bong. Please do come, uh, comment, mga idol, para po naman malaman natin at babasahin ko yan. At huwag niyo po nung kalimutan ka, business official, Kabisnes Family and of course Papa Dins. Isama natin mga idol ang ating mga kaguwang. Lalong-lalo na po si Kuya Bung, ano? Kaguwang Bung official. Uh, huwag niyo pong kalimutan at the rest po ng mga kaguwang uh, yung pong walong natitira pa hindi ko na po pangangalanan kasi baka po naman eh, mayroon akong makaligtaan and of course ang ating pong mga magigiting na mga reactors hanggang sa muli po mga idol taong gala God bless us all